Hello, good day mga boss. Chay ulit ng DIY Creeps. So ngayon, gagawa na naman tayo ng panibagong video diagram. So ito is uh, maraming beses na nire-request sa atin. Gumawa daw tayo ng video diagram para sa mini-driving light na may passing light. Nagpa-passing daw siya kahit na naka high beam, naka low beam, pwede mag-passing light. Tapos, uh, gagamit tayo dito ng tatlong relay, no? Uh, kailangan kasi tatlong relay yon para ma-achieve yon. Uh, although meron naman na tayong ginawang video diagram ng mini driving light na may passing, no? Naka-high beam ka man o oh, naka-low beam, magpa-passing light siya. Meron na tayong ganung video, pero ang ginawa natin doon, one relay setup lang. Uh, yung ibang tao, no? Ayaw nila ng one relay setup kasi daw, all the time, naka-on yung relay mo once na in-start mo yung motor. So, uh, preference na nila yun, no? Kung ayaw nila ng one relay setup. So, gagawa tayo ngayon ng hindi one relay setup. So, ito, tatlong relay yung gagamitin natin para mapagana natin yung mini driving light natin na merong passing light. Naka-high beam ka man, naka-low beam ka man, magpa-passing light. Yan. Yeah. By the way, no, dun nga pala sa mga ginagawa natin tutorial, uh, gumagawa tayo ng mga one relay setup. Meron rin yung mga hindi one relay setup. So, hindi ko maintindihan no, kung ba't pinaglalaban nila yung dalawa. Pangit daw yung one relay setup, mas okay daw yung dalawa yung relay. Yung iba naman sinasabi, ah uh, pagka mas maraming relay yung ginawa mo sa motor mo para ka nangungolekta ng relay, ah uh, mas okay yung one relay setup. So, preference nyo yun kung ano yung gusto nyo yung gayahin, no? Pero dito kasi sa channel natin, ah uh, nagtuturo tayo ng one relay setup, nagtuturo rin tayo ng dalawang relay yung ginagamit. So, hindi natin pinag-aaway ang dalawang yan. So, mamimili na lang kayo kung ano yung mas preferred yung gamitin, na uh, one relay setup ba or hindi. Pero since na nakikuha na tayo ng relay setup before, no? So, dito, ang gagamitin natin dito, tatlong relay. Di bali dito, hindi na yung relay, no? Uh, gumagana lang yung relay pag kainon mo na yung switch ng mini driving light mo. yeah, Ito yung gusto nung iba. So, ito na natin. Actually, hindi ko alam kung paano ko siya i-explain. Kasi pagka lumagpas na ng dalawang relay yung uh, diagram na ginagawa ko, no? Medyo nahihirapan na ako mag-explain. Although ako sa sarili ko, no? Uh, Siyempre, naiintindihan ko yun. Gawa ko yun, eh. Ang pinoproblema ko lang kung paano ko i-explain na maintindihan ng viewers natin. Uh, do sa mga subscriber natin na mahilig manood ng video, syempre, sila yung iniisip ko, kailangan maintindihan nila yung explanation ko. Pero ayun nga, basta lumagpas kasi ng dalawang relay yung mga ginagawa kong video tutorial, medyo nahihirapan na akong i-explain siya. Pero hopefully, uh, meron pa rin kayo matutunan sa video natin na to. So, simulan na natin. No? Oh. Yan, di bali, ito na yung video diagram natin. Ito yung mini driving light natin. Ito yung relay. Tatlong relay yung gagamitin natin. Meron tayong passing switch. Meron tayong three-way switch. Meron rin tayong battery. ah uh, explain ko muna yung sa relay, no? Uh, kung mapapansin nyo, dun sa mga maraming video na nagawa na natin, ang relay natin, madalas yung pagka dinodrawing ko yung 4 pin lang yan. Terminal 30, Terminal 87, Terminal 85, Terminal 86. 'yung nasa gitna ng pin hindi ko na dinodrawing 'yan kasi hindi naman nating ginagamit. Pero dito kasi sa video diagram na to gagamitin natin 'yung pin sa gitna. Although itong isa no hindi natin gagamitin 'yung pin dito, pero dito sa dalawa gagamitin natin 'yung pin sa gitna, 'yung terminal niya sa gitna gagamitin natin. So siguro mas maganda i-explain ko muna itong uh, relay no. Uh, 'yung terminal 30, ito 'yung madalas sa na kinokonekta natin dito sa battery. Tapos, yung mga accessories na ginagamit natin, madalas, dito natin kinokonek sa Terminal 87. Pero, etong dalawa kasing to, hindi yan connected. Kailangan supplyan ng positive at saka ng negative etong Terminal 85 at saka Terminal 86. Eto kasi, yung pinaka nagpapagana dito sa relay natin. So, pagka supplyan ng positive at saka negative itong terminal 85 and terminal 86 natin gagana na yung relay natin pag kukunikin niya yung terminal 30 sa terminal 87 so ayun yung madalas natin ginagawa no pero para saan ba itong terminal uh, 87A itong terminal 87A originally naman connected yan dito sa terminal 30 yan sila yung magkakonect talaga originally wala pang supply itong terminal 85 at saka 86 itong dalawa connected na yan So, pagka nasupplyan ng positive at saka negative itong terminal 85 at saka terminal 86, anong nangyayari? Yung terminal 30, lumilipat na siya dito sa terminal 87. disconnect na siya dito sa 87A. So, ganun lang siya, no? Pagka walang supply itong dalawa, ang magkakonekta itong terminal 30 at saka ter terminal 87A. Pero pagka nasupplyan na ito ng power, itong terminal 85 at saka terminal 86, nalilipat na yung terminal 30 na kukonect na dito sa terminal 87 nawawala na siya ng connection dito sa terminal 87A so hopefully sana malinaw yung pagkaka-explain ko doon, no? pero sige simulan na natin tong video na to una syempre itong terminal 30 natin itong dalawang terminal 30 kukonect na, na natin dito sa positive ng battery syempre papadaanin natin yan sa fuse Uh, anong rate ng fuse yung gagamitin? So, depende dun sa bibili yung mini driving light. Uh, meron na ako explanation no, kung paano mag-compute ng fuse na gagamitin. So, panoorin nyo na lang yon So, lagyan muna natin to ng positive connection. Yan, no? From the positive ng battery, kinonekta natin yung terminal 30 na itong dalawang relay natin. Ah, pinadaan natin sa fuse. Tapos, from the negative nung battery, magpapagapang tayo ng wire papunta sa body ground. Meron akong ginawang video, no? Ah, in Inexplain ko doon kung bakit ako nagpapagapang ng wire papunta sa body ground. So, panoorin nyo na lang yon, Marami kayong matututunan doon. Tapos, itong three-way switch natin, may tatlong terminal yan. Yung pinaka-common terminal niyan, yung nasa gitna, yan, i-connecta nyo sa accessory wire ACC tapos etong terminal na sa baba nung 3-way switch natin i-connecta natin sa terminal 86 tapos etong mini driving light natin madalas yan 3 wires lang yan uh, negative yung high beam tapos yung low beam yung iba 4 wires yung meron yung sabay yung high and low so ang i-connecta muna natin dito sa terminal 87 natin is yung low beam so kunyari itong color violet na linya na to ito yung sa low beam ayan yung i natin sa terminal 87 Tapos, yung terminal 85, kukonekta natin yan sa body ground. So, lahat ng terminal 85, no, i-connectan nyo na sa body ground. Tapos, itong isang terminal, ng three-way switch natin, i-coconnecta natin dito sa terminal 86 na itong kabilang relay natin. So ayan o, kumpleto na yung connection ng itong way switch natin. Tapos itong unang relay natin, kumpleto na rin yung connection nito. So kailangan na lang natin i-finalize itong uh, second relay at third relay natin. Itong second relay at third relay natin para ito dito sa may high beam natin. Ang gawin nyo, itong terminal 87, i-coconnectan nyo dito sa terminal 87A ng kabilang relay. Tapos, eto naman terminal 87A netong uh, relay 2 natin, kukonekta natin sa terminal 87 netong relay 3. Etong terminal 30 netong relay number uh, 3 natin, kokonekta natin dito sa high beam ng mini driving light natin. So, ito yung high beam natin. ah uh, kung 4 wires naman yung mini driving light nyo, kung meron kayo nung sabay yung high and low, uh, dito nyo na lang din connect yon sa terminal 30. Di bali, pagka 4 wires kayo, ang magagamit nyo lang ah uh, yung ground, yung low beam, yung sabay yung high and low. etong high beam nyo lang, uh, hindi nyo na ito gagamitin, balutan nyo na lang yan. Pero kung 3 wires lang kayo, Uh, isang body ground tapos yung isang low dito na yon tapos yung high natin dito yon sa terminal 30 na itong relay uh, 3 natin tapos itong terminal 86 ikokonekta natin dito sa passing switch natin Yan. Ang passing switch natin, dalawa palagi ang terminal niyan. Yung isang terminal, lagay nyo sa ACC wire. Yung isang terminal, lagay nyo sa terminal 86 nung relay 3. Yan. So, ito na, no? <laughs> explain ko na kung paano nag-work to. So, etong pinaka three-way switch natin, once na nilagay nyo sa on position yung susian nyo, magkakaroon na ng power itong switch. Yan. Meron na siyang power. Pero syempre, nakahinto lang yan dito sa gitna. Nakatambay lang yan. Pero halimbawa, no? Pinindot nyo yung baba. Mangyayari, yung power dyan, gagapang. Yan. Papunta na dito sa unang relay natin. So, since na meron tayong negative, meron na tayong positive, yung relay natin mag-work na. Gagana na yung relay natin, pagkukonikin niya yung terminal 30, papunta dito sa terminal 87. Yan. So, ang mangyayari, yung terminal 30 kasi natin, nakakonekta sa battery. So, meron tayong positive supply na makokonekta dito sa terminal 87. Yung terminal 87 natin, nakakonekta dito sa mini driving light. Doon sa low beam. So, since na meron na tayong negative wire, na, na doon sa body ground, tapos meron na rin tayong positive, iilaw na yung low beam natin. So, working na yung low beam. So, ngayon, punta naman tayo ngayon doon sa high beam. Halimbawa, pinindot nyo itong 3-way uh, switch nyo, yung sa ibabaw. So, yung positive na itong, uh, ACC natin, gagapang na siya papunta dito sa wire na to yan papunta naman siya dito sa relay 2 natin yan ang mangyayari ngayon since na yung terminal 30 natin may positive supply yan ang galing sa battery ah uh, magkakaroon ng positive supply itong terminal 86 dahil pinindot natin itong 3-way switch. Merong negative, merong positive ayun lang yung requirement para mag-work yung relay or gagana na yung relay natin. Ang mangyari, pagkoconnectin niya yung terminal 30 at terminal 87. Yung terminal 87 natin, kinonekta natin dito sa terminal 87A. So, dito sa terminal 87A, uh, connected siya dito sa terminal 30. Kagaya nung in-explain ko kanina, pagka walang power yung terminal 85 at terminal 86, ang magkakonecta, si Terminal 30 at eh, saka si Terminal 87A. Yan. So, since ito, wala naman tong power, wala pang power yung Terminal 85 and Terminal 86, ito, yung Terminal 87 natin na kinonekta natin dito sa Terminal 87A, connected siya dito sa Terminal 30. So, gagapang siya dito, papunta na siya sa high beam ng nini deriving light natin. So, it's either high beam yan, no? O kaya yung sabay yung high and low. Yan. Depende na dun sa mini driving light na mabibili nyo. Di bali, ayan iilaw yung high beam nyo. So ito no, paano naman nagwo-work yung passing switch natin or yung passing light natin? Ah, uh, kunyari hindi pa natin pinapagana yung three-way switch natin no. So nakapatay lang yung mini driving light nyo. Pero pagka nag-passing switch kayo or nag-passing light kayo, iilaw yan, magpapasing na yan. So from terminal ng battery yung positive, gumapang siya dito sa terminal 30 Nito, na relay natin. So originally, since nawala naman tayong positive no, yan, negative pa lang yung meron So, hindi pa mag-work yung relay natin So, yung terminal 30 natin Connected dyan sa terminal 87A So, yung terminal 87A naman natin Konekta natin dito sa terminal 87 Na itong kabilang relay Pero ito, wala tong connection Nakahang lang yan Kasi, ang, ang magkakabit nga dito Is itong terminal 30 at saka terminal 87A Yan Pero, since na meron tayong negative tapos, pagka pinindot nyo yung passing switch nyo, magkakaroon na rin to ng uh, positive, magwo-work na yung relay. So, magkoconnect tayo yung terminal 87 sa terminal 30. So, ang mangyayari ngayon, iilaw yung high beam nyo. Yun, nakakapag-passing switch na kayo. Yan. Kasi nga, yung supply dito, gumapang sa 87A, na gumapang dito sa terminal 87, e eh, pagka pinindot nyo to, magwo-work yung relay pag kokonekta niya yung terminal 87 sa terminal 30. So ayan, tuloy-tuloy na yung daloy ng kuryente, iilaw yung high beam. Magpapasing na kayo. Eh halimbawa naman, naka-high beam kayo. Ayun, pinindot niyo na yung high beam. So ang mangyayari, masusuplayan na to ng positive, no? Etong terminal 86 natin. Since na meron negative yung terminal 85 natin, nagwo-work na yung relay. So yung positive Makokonekta sa terminal 87. Yung terminal 87 naman natin, nakakonekta yan dito sa terminal 87A. Yan. Yung terminal 87A natin, connected yan sa terminal 30. So, kaya nailaw yung high beam natin. Pero, once na pinindot mo yung passing switch mo. Yan. Ang mangyayari, uh, yung terminal 86 masusuplayan ng positive. Ang mangyayari, yung terminal 30 makokonekta dito sa terminal 87. Eh, yung terminal 87 natin, walang positive supply yan. Kasi ang positive supply natin, yung terminal 30, ang positive supply niya, nilagay niya dito sa terminal 87. So, ang mangyayari, pagka pinindot mo to, aangat yung connection, terminal 30, makokonekta dito sa terminal 87. Eh, yung terminal 87 natin, connected dito sa terminal 87A, eh, wala namang power to. So, mamamatay yung high beam nyo. So, every time na pipindutin nyo, mamamatay. So, dahil naka-high beam kayo, on yung ilaw, pag pinindot nyo, mamamatay. Pag uh, hindi nyo na pinindot, iilaw ulit. So, ito naman, kabaliktaran, no? Yung kanina, pagka hindi kayo naka-high beam, every time na pipindutin nyo to, iilaw yung high beam nyo. Pero, alimbawa naman, naka-high beam kayo, every time na pipindutin nyo to, mamamatay yung high beam nyo. Pero, pagka hindi nyo na siya pindot, iilaw. So, kaya, nagpa light kayo. Yan. So, medyo nahihirapan ako i-explain ito, no? So, kung di nyo masyado na get yung explanation, kopyahin nyo na lang yung wiring connection kung paano nyo ikaw connect. Yung iba nga pala, no? Uh, madalas, nagtatanong bakit iba yung nangyayari doon sa wiring connection nila. Eh, ang ginagawa pala nila doon sa diagram natin, minomodify nila. So, pagka minodify nyo yung diagram na ginawa ko, uh, hindi ko magagarantee na same yung magiging result doon sa pagwawiring nyo versus dito sa ginagawa natin no? Uh, nagtataka lang ako nagtatanong yung iba uh, nakapatay na daw yung motor napapagana pa rin yung mini driving light isa lang po ibig sabihin nun may pinalitan kayo dun sa diagram natin so kung gusto nyo na same lang yung effect or yung same yung result nung ginagawa nyong wiring dito sa ating uh, explain dito wag nyo pong papalitan yung diagram natin yan so Ayan, medyo mahaba na yung video natin. Tatapusin ko na to. Ride safe sa ating lahat. God bless.